Pa Rin, Pinoy. Pinoy Pa Rin, Pinoy. Pinoy Pa Rin, Pinoy. You're with Tenny Rose Dante and Michael Davantes. Kumusta po mga kababayan? Welcome po sa natangin nating Filipino-Canadian TV show broadcast Canada-wide via Easy Television. Ito ang Pinoy Pa Rin with Tenny and Michael. At sa araw na ito, ang tema po natin ay giving back. Dahil nandito po tayo ngayon sa Van Horn Park kung saan ginaganap ang Angkop Walk. Tama yan, Michael. Today is the 15th year anniversary ng Angkop Walk kung saan po kasama natin ang miyembro ng Couples for Christ dito sa Montreal and answering the cry of the poor. Ayan, at itong Angkop Walk din ay para sa mga hirap, sa mga nangangailangan. Ito po ay faith in action. Ipapakita natin ang ating panampalataya at ang ating simpatiya sa ating kapwa. Di ba, Tenny? Oo, tama yan, Michael. Ito ang tinutulungan nito, hindi lang kapwa natin sa Pilipinas, kundi buong mundo. At ito rin taon-taon nilang ginaganap. Kasama na ang miyembro at padagdag ng miyembro ng pamilya ng Angkop. Ayan, at simultaneous pong ginaganap itong Angkop Walk sa buong Canada at 20 cities na ngayon ang nagpa-participate dito, kasama na ang Bermuda at syempre ang Montreal. At sa likuran po namin ay makita natin ang ilang participants habang naghahanda para sa lakad na ito. Tama yan, Michael. Samahan natin sila para sa Angkop Walk 2018. So handa ka na ba, Tenny? Handa na ako, Michael. Ayan, so maglalakad na po kami ni Tenny kasama ang ilang participants sa Angkop Walk at magbabalik po ang Pinoy Pa Rin!
ba ito? This is flyers for sponsor a child today, and this is like if you want to make a contribution for as an educational sponsor for a less fortunate child, and it's all here. Okay. Ayan po. Nasaan po ba si Tenny? Tenny! Stefano, ito ang pangatlong taon mo na maglakad sa ANCO fundraising walk, right? Opo. Ano ang mission sa tingin mo ng lakad na to? Yung mission po namin, answering the cry of the poor po, para matulungan po yung mga poor sa Pinas, mag-build ng mga bagong bahay, ganun po. So, sa lahat ng event ng ANCO, sumasali yung pamilya mo? Opo. Thank you so much. Bakit importante sa atin na mag-participate sa ganitong event? I think it's for two reasons. One, we're raising clearly money for the poor and things we can do individually to help people. And secondly, that it shows that even if you're a regular citizen, there's something you can do to help anyone around the world. Kumusta ho? Mabuti naman po at napakaganda ng panahon, no? So maganda-ganda ang turnout ng ANCO fundraising natin ngayon this year. Oo nga po, napakaganda ng panahon at perpekto po para sa ganitong event. So ano po bang layunin ng ANCO Walk? Actually po, itong ANCO ay isang fundraising para supportan namin ang mga tatlong programa namin sa Answering the Cry of the Poor. Like yung mga pag-sponsor ng bata, yung mga pagbibuild ng mga houses for the poor, at saka yung calamity relief program namin. So ngayon po, ang ano namin, about 300 na nag-register, plus yung mga nasulisit naming funds which will account later on. So we're expecting a good turnout this year. Oo, so nakita po natin every year, nakikita natin ang turnout, dumadagdag yung nagpa-participate. So para po dun sa mga hindi pa nakakaalam, pwede pong imbitahan natin para sa susunod na taon naman ng ANCO po. Yeah, so actually po, every year, this is annual walk, nationwide, no? So iba-ibang cities sa Canada. So it's every August. So next year, it will be the same venue, no? Like Saturday next year, second week of August. So iniimbitan no namin kayo. It's a good cause to help our unfortunate mga kababayan from the Philippines and other African countries. Okay, thank you so much. At kasama po naman natin ngayon si Brother Jess and Sister Jet Navar ng Area Head Montreal. So, kumusta po kayo ngayon? Mabuti naman. So, ano pong masasabi nyo ngayon sa ANCO Walk this year? Nakita ko ang masikasig na suporta ng mga Pilipino sa gawa natin sa pagtulong sa mahihirap sa pamamagitan ng pagsuporta sa pagsama nila sa lakad. Oo. Na may ang tawag dito Na may kasama na nitong front. for a cause. For a cause. So, Yeah, walk for a cause. At kayo naman po? Nagpapasalamat ako sa mga brothers and sisters at sa mga non-CFC na pumunta para suportahan ang taon-taong programa ng ANCO. Ayan, marami pong salamat. At syempre, ngayon naman ay kasama natin ang mga kabataan. Ito ang Couples for Christ Youth. Kumusta? Okay naman po. Kayo po ba? Ayos naman. So, bakit mahalaga sa ating mga kabataan na mag-participate sa ganitong event? Mahalaga po yung mga kabataan dahil po sila po yung magiging inspirasyon at magiging tuwid po para po sa magandang kinabukasan po. Ikaw ba, taon-taon na sumasali sa ANCO po? Yes, I've been walking with ANCO for mga 10 years na po. Mga 10 years na kasama ang pamilya, right? Yes, of course. My parents are part of Couples for Christ. A message for the youth, especially yung mga na-miss itong taon na ANCO. I just want to encourage everyone to walk. It's just a small thing that we can do as youth. You know, we can't sponsor a child, but in our little ways, we can do everything to help ANCO. At ngayon kasama po natin si Brother Raul Marababol ng Couples of Christ Canada. Kumusta po? Mabuti naman. Kayo, kumusta? Mabuti naman po. So ano po bang naging layunin natin sa ANCO Walk na ito? Every year,
we try to raise awareness for the work with the poor of Couples for Christ, and this is the Angkop Walk. So not just raising awareness, we also raise funds so that we can send poor and deserving children to school. And also, if we have enough funds, also to build houses for the poorest of the poor in the Philippines. And we also have Angkop all over the world. We even have Angkop in Africa. I was even so blessed dahil last May, in one of my pastoral visits in Moshi of Tanzania, I was able to see and attend the blessing of a school that was sponsored by Angkop. Oo. May gusto po kayong pasalamatan this year sa mga nag-participate sa Angkop Walk? Well, sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng sponsors, we really like to thank them in behalf of the whole of Angkop, Canada. And hopefully we can see more support in the coming, because itong Angkop Walk will be here year after year. For as long as there's a needy person, there's a needy child in need of help, Angkop will always be there. Thank you so much. And congratulations sa turnout. It's a good turnout. Salamat din, salamat. Salamat sa lahat. Thank you. God bless. At ngayon ay kasama po natin si Brother Bobot Palanca and Sister Carla Palanca ng Family Ministry. Kumusta? Kumusta rin? Mabuti at magandang umaga po. Kamusta rin po mga kababayan at magandang umaga po sa inyong lahat. So ano bang masabi mo ukol sa nangyaring Angkop Walk na ito? Ito ay masaya, ito ay puno ng kaligayahan sa bawat isa sa amin. Ang Angkop ay isang pillar ng Couples for Christ, and we support it para sa mga mahihirap nating kababayan. At marami ring mga batang natutulungan all over the world. Mensahe niyo po sa mga nag-participate ngayong taon and sa mga susunod pang taon na sasama sa Angkop po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga taong sumuporta sa Angkop Walk, especially sa Couples for Christ and its family ministries, at sa mga taong tuloy-tuloy na sumusuporta sa aming adhikain na makatulong po sa aming mga kababayang may hirap, na nagbibigay ng libreng papaaral at kabuhayan sa aming mga mamamayan. Salamat po. Thank you. Muli po, ito ang Family Ministry ng Couples for Christ. They support Angkop at sila po ay Pinoy Pa Rin! At nagbabalik po ang Pinoy Pa Rin, at alam mo, Tenny, masaya ako na naging party tayo ng event na ito, at talagang pinagpalang araw dahil perfecto po ang panahon ngayon para sa Angkop Walk. Tama yan, Michael, at on behalf of Pinoy Pa Rin, magpapasalamat tayo sa ating kaibigan na si Mr. Ruel Pangilinan at ang kanyang pamilya, at syempre sa Angkop team. Marami pong salamat sa pagtangkilik sa aming programa. Na nagbubugay sa ating lahi, diwa at kultura. Ating pong isigaw saan man sulok ng mundo, Na tayo po ay Pinoy Pa Rin! Very blessed po kami na nabigyan ng bahay. Mas komportable na po kami ngayon dahil sa safe na po yung bahay namin. Si Ashley po, sipag din man po mag-aral. Kaya nga lang, malayo yung nag-aaral nila. Kailangan nila sana ng pamasahe. Wala naman. Kaya magtiis na lang. Sabi ko nga, magtiis na lang kayo. Po, Ashley Garcia. 10 taong gulang po. Sak po akong angkop sa skula. Ang pangarap ko po ay guro para magturo sa mga bata. My blindness was used by God so we can always be with Him. So I guess my blindness is such a great blessing. Angkop is actually an acronym answering the cry of the poor. One way of really being able to help the poor is to have their children be educated so that when they graduate and they'll be able to be employed, they'll be able to help their families out of poverty. Pagkakaiba po ng hindi pa po ako Angkop Scholar sa naging Angkop Scholar na po ako.
ay una, yung nabibili ko na po yung mga kailangan po sa school, yung mga libro po. And parang ito po yung nagbigay ng daan para matupad yung pangarap ko. Part po ako ng high school cornerstone. Ito po ay ang pinabibilangan po ng top 30 performing students po sa high school. And fortunately po, napili po ako as ANCOP Scholar. Ito po yung nagbigay ng daan po sa akin para mapasok naman po sa College of St. Benil. Ganun na lamang yung kagustuhan kong matapos na yung kahirapan sa aming pamilya dahil ayokong maging cycle na lang yung poverty sa pamilya namin. When I got blind, that's the start. I realized how the education important in my life. Every time I feel down, I keep saying that maybe God chooses me to help my fellow blind people in the future. If you give them a house or a home where it's clean and they are able to really enjoy that this is their own home, then it will bring back their dignity and they'll be able to go out there and be able to say that, yes, I am also a person that can and will be part of society. Ang pagbabago po na sa aming pamumuhay po ngayon, mas masaya na po kami dahil may sarili na po kaming bahay, hindi tulad ng dati na nakikitira lang po. The indigenous people, these are people who normally would not have any dwelling place. So we put them into villages where they can get to know one another and be able to help one another. Mula nung tinulungan kami ng angkop, pinaaral nila yung mga bata. Pangarap ko sa aking anak, karoon ng magandang buhay. People are willing to help. They just need a vehicle wherein they'll be able to put their money to help. We'd like to thank the many partners that we've had in Angkop, the many members of different communities, and I'd like to mention the community that is started in Angkop, which is Couples for Christ, and the many corporations, the many people all over the world helping Angkop. No words can truly express how thankful I am to your kind heart and generosity. Magpapasalamat po ako sa Angkop dahil tinutulungan po ko mapag-aral at binigyan po kami ng bahay. Sana po marami pa po kayong matulungan katulad po. For my sponsors in AMCOP, thank you for supporting me and I hope to see you soon. Magpapasalamat din po ako sa tumulong sa amin sa angkop. Binigyan kami ng tirahan na matibay, saka pinag-aral nila yung mga bata namin. Maraming salamat po sa CFC Angkop. Thank you CFC Angkop. God bless you and more power po. Sometimes you cannot even explain it, but you feel that you've helped somebody. A simple joy of being able to see them improve their lives. I think you cannot buy that. The happiness that you will be able to experience, the joy that you'll be able to have. The Lord has blessed all of us, especially the partners, and I'm sure you'll continue to support this wonderful project that the Lord has given to all of us.